Hindi ko na alam kung asan to. Basta ang alam ko may gas ako. Ay, grabe ang lubak mga katodo. Ano nangyari dito? Oh oh no, mabibigyan kong mugs natin dito. Grabe yung lubak, lubak. Eh, grabe guys. Matindi. Uy, Diyos ko Lord. Magandang umaga Bicol. This is our third day. And eto guys, roll out tayo pa Manila na. So as what you can see, ang tindi ng ating take off. Lahat ng mga possible weather condition na pagdaanan natin within this ride, no? Nakakatuwa, and sunod-sunod din yung araw na nag-ride tayo. So honestly speaking, medyo ano na, medyo ano na tayo, sore. Pero hindi matatawaran ng sakit ng katawan. Ang saya naman ng ride natin guys. Yung pagpasyal sa akin na magkapatid na si Sid and si Spence, eh, iba, out of this world tong lugar na to. Ang daming mga magagandang tanawin. Kaya ako, highly recommended natin itong Bicol, no? Kung ikaw ay gusto mong kumawala sa gulo ng Metro Manila at gusto mong mag-unwind at kumbaga maging isa sa ano, kalikasan, sa nature, eh andito. Kung gusto mo rin magtampisaw sa beach, andito din. Na sobrang sayang naidulot sa atin itong ride na to. So guys, eto, babakbakin muna natin to. Focus muna tayo sa daan kasi napakadulas. At balikan ko kayo later. See you mga katodo. Woo! So guys, hindi ko alam, may tinuturo si Sid. 9 kilometers to Naga na daw. Yee! Nakakatakot. So guys, time check 6:32 na ng umaga. Wala nang ulan, pero wala pa rin ang haring araw. Pero at least hindi na bumubuhos ang ulan. Pero halata na yung daanan inulan. So basa pa rin at ang ating helmet puro putik pa din. So far, energy level mga nasa 95% pa. Medyo masigla-sigla pa tayo ngayon. Hindi natin alam mamaya pagka sampa natin ang Kalawag, after ng mga talon-talon, kumusta tayo. Tingnan nyo guys, napaka majestic guys. Actually naiwan na nila ako mga katodo. Hindi ko na alam kung asan to. Basta ang alam ko may gas ako. At basta may mga kotse pa ako nakikita, dire-diretso lang. So far all good pa naman. Hindi pa ako masyadong kinakabahan. Okay, so para tayong papasok sa palasyo ng ano ba? Anong palasyo yan? Ay, grabe ang lubak mga katodo. Talagang bukas yung likod niya o binuksan yan. Ay, grabe. Ang sindi. So far mga katodo, wala lang ulan. Sana hanggang Manila na. Pero kung ganito ang magiging sistema, kailangan nating maghubad ng raincoat kasi para na tayong nagsusona mga katsodo. Literal.
matagtag. Kung hindi lubak at bako-bako, sobrang tagtag naman. Ayan oh. Sabi diba? Nung pagpunta namin, buhos yung ulan. Hindi pa naman ganito kalala. Mabibigyan kong mugs natin dito. Hindi pumasok yung gear natin. Asan na kaya yung aking mga kasama? Grabe yung lubak-lubak. What? Diyos mío dolor. Antindi, iwan tayo sa GS guys agad. Nahalo kasi suspension nun eh. Grabe yung daan guys. Pero at least hindi na umuulan. So approaching Calawag tayo. Sana yung Calawag eh malapit na sa Manila. Pero in fairness, dire-diretso yung ano natin, takbuhan natin. Wala pang 15 minutes ang total stop natin simula dun sa bahay ni Nasid. From 5:30 ng umaga, 9:12 na. Siguro mga 10 to 15 minutes pa lang ang total stop natin. Since 5:30. First gas stop natin mga katodo dito sa may Calawag Caltex Station. So diretso na kaming SLEX, doon na daw kami magla-lunch. So mga 1 or 2 siguro nandun na kami. Mahaba-habang biyahe pa to guys. Let's do this. Pero okay kasi uminit na. Kalaban naman natin ngayon eh ang init. We can do this. Galing guys oh, nagawa ni Spence. Makikita mong napaka-stable din talaga ng ano, GS. Alam mo naman. Tayo
Sana this time wag na nila akong iwan, guys. Natatakot kasi ako, hindi ko alam yung lugars. Uy, delikado yan. Diretso ka dun sa bangin. Magkamali ka, no? Maganda sana talaga ang daan dito. Ang problema, guys, kasi dinadaanan ng mga truck. So talagang sira. Alam mo naman kung gaano katindi to. Grabe, guys. Matindi. Uy, Diyos ko Lord. Wow, wow. Ay, grabe, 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 grabe. Grabe, biyak betlog natin dito, guys. Wala na. Scrambled egg na tayo. Lipad! Woo! Lipad ulit! Woo! So mga katsara, dito na tayo sa may seaside. Hindi ko alam kung anong seaside to. Kalawag pa ba to? Pero seaside. Kita niya si Sid, oh. Kitang kita, guys, sa side mirror. Yung ilaw niya, ang ganda. Uy, Diyos ko po, Lord, grabe. Grabe yan, grabe. Uy, nakakatakot. Oh my God. Oh, nagpa-fog, guys, oh. Quezon National Forest Park. Wow. Oh wow. Wow, look at that. Amazing, guys. Woohoo. Nagtanggal lang kasi kami ng kapote kanina. Okay na eh. Baka dito lang to. Nakakatuwa sila. Yan ang ginagawa nila para safe. Mahirap mag-traffic sa ganyan na sobrang tarik, sobrang palusong. Naikwento sa akin ni Sid at ni Spence na dati daw nung bata pa sila, ito lang ang tanging daan na pwedeng papuntang Manila or palabas ng Bicol. Ang dami daw nadidisgrasya dito, mga truck, mga bus. Buti ata ngayon bawal na ang mga truck ata dito. At least safe, pero iba pa rin, kailangan kondisyon ng brake mo dyan. Kasi pag hindi, wala, tapos ka. Kapote mode kami.
what's up mga katsoro? Eto guys, nasa Sariaya, Quezon na tayo. At tapos guys, di ba kinumpute natin or kinalculate natin yung ating biyahe simula garahe noong Saturday hanggang today. So ginamit natin yung trip A para i-measure yung distansya ng nilayo ng motor natin from Saturday until today. And as of the moment, mga katodo, nasa 1025.7 or actually nasa 1026.2 na. Ganun kabilis. Sobra 1,000 yung tinakbo natin from Taguig until Bicol and then Sorsogon, and then yung mga trips natin or tourist spots na pinuntahan up until now. Time check mga katoro, 12:54 na ng hapon. Energy meter, I don't know, 60% I guess. 60%. Ang nakaka-drain yung ulan and then biglang uminit. So mga 1 oras mahigit kaming nasa initan na naka-raincoat. So para ako na-dehydrate. Ngayon na nagtanggal tayo ng kapote, medyo okay na. Medyo okay. Sa SLEX tayo magla-lunch ngayon guys. Alam ko susungin pa namin ang traffic sa may Santo Tomas. Ito na ata ang San Pablo, Santo Tomas, ewan ko na. Traffic na guys. May tinuturo si Sid. Dito kami nagpahinga. So malapit na tayo guys. Ata. Uy, ano nangyari dito? Oh oh no. Hey! Pang-apat na disgrasya na yan guys na nakita natin today. Fortuner na laglag sa bangin. Dalawang container vans. Tapos yun, motor tsaka adventure. Adventure. SM City, Santo Tomas na tayo guys. Siguro malapit na tayo sa SLEX. So guys, may nakikita na akong Manila SLEX guys. Woo! This is it. Woo! SLEX na sa wakas. Grabe. Woohoo! Yo, what's up mga katodo? Nasa MCX na po tayo guys. And alas 4 na, impunto ng hapon. Actually mga 1:30 nakarating na kami dyan sa may Total, dyan sa may SLEX. Kumain lang kami, nagpahinga. Sobrang asim na natin mga katodo. Hey! But anyway guys, maraming salamat kay Sid and kay Spence. Sobrang thank you guys sa napaka hindi matawarang hospitality. Sa kay Manoy, kay kuya nyo, kay papa nyo.
Sobrang maraming salamat sa pagmamahal at suporta. And hindi ko alam kung paano ko kayo masusuklian, but thank you guys sa pagpa-experience nyo sa akin sa Bicol. Sobrang maraming salamat. And shout out sa mga taga Bicol dyan, oh. Napakaganda ng lugar nyo, mga katodo. Sarap balik-balikan. Sobrang thank you sa lahat. And wala na akong masabi guys, sobrang nakakapagod. From 5:40 no until 4 PM. Sabihin natin nasa bahay na ako ng mga 4:30. That's what 11 hours in total, no? Pero ang running time natin hindi pa natin alam. Kakalkulahin natin yan mamaya. But anyway guys, maraming salamat sa pagsama ninyo sa atin today. Huwag niyong kalimutang suportahan pa rin ang ating mumunting channel. And please don't forget to like, share, comment, and subscribe. At ring nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng ating mga videos. And kita-kits sa susunod na video. Huwag nyo kakalimutan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan pa natin, at itodo natin. Peace out mga katodo. Brr! Great ride. Maraming thank you. Maraming thank you. Ingat. Oo. Matutumba. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.